Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ti surat ni Dencio nga napoluan, idi unana, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tanapanak na ngayo, iti pagtungumi. Ado di kati kamadrian manong nemi ti pagnaan nga mapansadya karayan. Iti nakakayo akon, rinepet kon, baklayak kuman manong nemi, idi tada mapasungadak, nga may sa nga balasang, nga naggapu idjay karayan. Inururay ko manong nemi nga makabatog iti ayan ko. Nakadunaig manong. Kasta pala idi unana. Nakadunaig. Idi ta makabatog en manong nemi ti ayan ko. Ada inimet na nga palanggana kan ada bitbit na pay nga timba kanadarete kayo. Nagpakpakan. Di nagsiguro nakita manong nemi. Sudga po na nga iti pagunyak. Nakiktot. Ading. Ay! Wala. Ano manong? Tandik mo na ipakbo na ito yung matakali na baak. Abi kiniktot nak. Sorry ading. Diyak pagarupen nga makiktot ka. Siya gahim ni Dencio. Amok ang si ka ni manong Dencio. Nga mapikan di ka amam mo. Kasano nga amam mo nak? Kahit itamad lang makita nak. Napiyakan niya, katang kanain ka makitkita na kwa. Siyak ni Susan, manong. Susan. Nagpintas ka. Napimpintasak pa, di kalma na manong. Sangkit una itan. Kinuna na manong nemi kit nagkatawa. Ala, ading. Patuloy ang nga rin di magnakit matangangkan. No kumaawan ti kargat. Awan ti awit ko nga kayo, tulungan ko kuma. Okay lang manong Dencio, kabaylak da ito. Sige nga Roden, nakon. Ito makaawit akong dito'y balay, manong nemi. Agtad-tad-tad ni nanang. Ito mabugbog. Ala na siya at una barok tanapang ka na ngayo. Tintuman kay boom, kitanga di kiti mamadre. Pagtungulo da ito, katigiloto. Dato malapagbugbog. Umangka mapangkanto ka di kiti kawayan. Nga di kita makita nga nagpukanan, da iso ti pukanan. Ay na, narubrob ka na. Alis to nga pagbugbog, di kita iputek, mukha nga pagsungrod. Unang, ni tatang, kadadad tabalay taunag, magsasaangan. Ewan gayam nanang, ama mo yun ni Susan? Susan? Datay nalapsat nga, hambot nga napudaw, hambot nga napugot, tay morena ako nada. Dati at siding na dito'y ang atwan ti kanawan nga matana. Ni Susan nga anak ni, bakit Bukid? Sino? Bikid. Jay! Abagatan. Nagpaabagatan, han. Nagkapungarod siya karayan, nakatunaig, nakaawat iti palanggana, kapit-bit timba. Apay kursonada maya. Kahit mo ka din nagkasawa barok. Di antangay, di mo mayurot agbasa. Nagpatingga ka bailat sekundarya. Kaya nagagat kamit nga tumulong kini tatang mo ita bangkag. Kasanong nga agaharap nanang. Saan nga uso ti aram? Ita barok. Dakamlatang nga naganak kada panglakayin, tagtutulag. No kayat mo nga sawain ni Susan. Kang peso na lang, wine. Lain ka baga ni tatang mo. Nagdardarasak nga rod nga simbrek manong nami, kadimbaga ni tatang ti amin.
Imbaga, ti Susan manong nemi. Kaya sa o, ati anak ni Bikit, anak ni ka parang Duro. Oo, ano iso? Iso. Apay, kahit ko nga sawain datang. Sigurado ka. Huwag datang. Kahit ko na. Nung naglapsat. Parukungan. Kada pusungan. Kada patungan. Ay, apoy. Gayat gaya man na ito barok. Katuwa na. Kastan tumalat tungpal na. Kaya problema tatang. Tsaka mo tagarem. Ay, bayam ta arem-arem. Nagtulat na makisalitang kada paridoro. Kaya kasalita min tumatan di panglakayan dito yung barangay tayo. Kita kamdulatan tagtutulag na alpasan. Nagpreso ka di tatak. Uy, kasta nga rin ti ununa. Alawin tatak. Thank you. Hindi mga pangan kami ni Taday Tangarabi, manon nemi, nagpabagatan nagagsagsagawisyo, hindi makita ni Paring Berto. Hey, Dadsyo, pare! Bayat man sa sagsagawisi mo. Paring Berto, hindi padamag ko ka. Hindi padamag mo. Dandali ako nag-asawa. Haniya? Petamok nga nubya ma. Hindi ako matiamok pa nga aram mo. Awan hanga tiyambot aram nga paspasya nga ta aram ita. Paring Berto, alam nga saan? No kayat mo agad, dusin mo na tabalasan nga kayat mo kat intatapatan. Agkandata. Amok ko da gitara. Amok ta gitara. Amok ta kanda. Nga rod, di siya di agkanda. Nakataan na ka rod. Kata, nutwa-tuwa empay, laeng tipeges ni ayat. No, di ba yan? Ngayon saan mi manong naming nga napan tinapatan. Tawan serbina da ita ako namat ni tatang, bambannog ka lang. Kada takam tulatan tag sa sarita, kada giti kumpadre kada abalayan ko na. Kat kasta nga ron tinapasamak manong nemi, dagiti panglakayen, dagiti naganak kada kami kinisusan tinagsasarita. Aging ka nga pinayabanda kamin kinisusan. Na? Tensyo! Apo, panglakayen. Nalbasan titulat. Inton umayan ngam Domingo, ti panagkasaryo, kinisusan. Anak na ko lang. Nagyaman ako unay. Apo panglakayin. Ganda kayo. Talagang kahit ko unay nga asawain ni Susan. Ngam nangig ko tiba nagsangit ni Susan man. Ngayon at kasangit mo, balasan ko Susan. Nagkitagsangit mo dati anak tayo nga balasang, kumpadre Doro. Yan nakasangit mo anak ko. Takay mo lahat na dinagtutulag. Yung mula dinamag kanya kung kayat ko saan. Anak, kayat mo manuno saan. No, da kami tagtutulag. Da kayo nga talaga kay ni Densyo tinaikari nga agasawa. Kasano na tibukod ko ngarik na. Tapay, guwapo mat ni Densyo ha. Nagagat, kanawan tiba di ambisyon na. Balat kayat mo keng kwa na. Di nagpay inarem. Ayaw ba mo di kita karareman. Tapno alalis to. No, da kayo talaga tinikari. Da kayo. Iso nga, abalayan. Taas nagtutulagan tayo. 5 nga baboy, may 1 nga baka, ado nga manok, kada dumapay. Isuntot may sagan. Okay, no problema abalayan. May sagana amin di kita. Dimteng nga roden detang aldaw maron nemi nakaragragsakak ngem saan nga naragsak ni Susan. Susan, umisem kan. Ape ko maumisem ak. Sika man tagay ayat. Siguro tinulagam da tatang mo niya. Kaya una takahit ka nga rin ng asawaan. Tapay nga minakayat ng asawaan. Kabuti patpatag ka. Natural. Ngem saan kamot nga patpatag. May patag nagtususan. Ikarikeng ka, saan kanto nga, pagsangsangitin, dungdungwen kanto. Agad ititimtengan tirabi, agad na.
At dan nga nakaedda ni Susan, iti pan nakakwarto mi, tay nyawid ko nga rod manong. Diyak makatal na. Hoy! Hey, Densya! Tatan, nga bala tukom dito loko. Agor oray ni Susan iti siladyo. Iyo po, kakaskasaryo. Nakapamintlo kay kumaitan. Diyak nga rod amot aramidag tatang. Dadidak mo tinsuro. Isus po ay. Anya taramidag tatang. Anat umunang igamak keng kuana. Talaga nga iti una na siyempre, no nakaidda, ket nakasikig, iti abay na ket nakalikod, ket pagdatam, kalapasan na, sakayamon. Puri si babado. Iya, pumaro kaya. Kita, labusa ma. Ket kasunod din na kayat. Aya po ya, kayat na dahi ta. Ket umunamit nga ikatem ta arwate mun abaraw. Tapno di kas taket saan nga makigtot. Hamu pala ikatan the brief mo. Ket isuna. Saan siguro nga nakabra, nakapanti lang. Iso nga, diyamet pantin at ibatin. Samon tula ikaten, diya pantina. No, abalin mo to ng iusok kas diyay. Kasanunog kad tatang, aya po aya. Inututi mo nga prusak namin tapno saan nga agriri. Uno saan nga hangag ked. Di mo nga prusak maraw. Jay baro kong na. Tano kasta nga rakupem. Ti pangarakupam keng kuana, jay batog ti baro kong na. Tapno, marikna na nga dagos tabaharat lakyag mo. Sa munto iniin akas jay. Sa munto bistuan dagiti bibig na. Yan. Mawat asawa ko ni Susan nga marikatan nakpailaeng. Tatang, agad laing kapsot mo na Ala sobrek ka, tatong pala mo dyan naramit, dyan bilin ko, dyan surok keng ka. Tinungpal ko nga rod manong nimi tiya bilin ni tatang kaniya. Inakat kunti kamiseta, t-shirt ko, kat tilaging brief, tinabati, manong nimi kat daytan. Oray la, lumablabas manong nimi daytoy, armas ko. Talaga nga panakilan nga pagkatidugan. Nakalikod manong nimi ni Susan, matmaturugsan. Idi, tasumagpatak, iti papag, manong nimi, inyarakop ko ti takyag ko nga imbatog ko ti barokong na. Sa ko pinadata. Susan. Saan kang buteng? Agasawatan. So nga saan ka kumang buteng, Nakauyos ka na. Wen, tilayangan brief ko tinabati. Isong uusong kamatin, ala, nagasawatan isong gapo nang umayat ka manuno saan. Agaramid tanti anak ta. Lunaki-isa kunta nakas daster, manong naming babak ti daster na aging kang makikita kun ti barokong na dinublek nga naprusan ti barokong nakit ko nan, Allah, Densyo. Inikat ko namin pinsanin ti daster nakit nabati laeng ti pantina. Imo na nga talagang inaprusak, inayayam ko dagiti dua amansanas ako binisiton nga inagkan na binisyong-bisyong kon ti pingping na dagiti bibig na ninutnut kun ma immarakop metten manong idi marik na ti imnas. Ket nagmaymay sa ti bagimi manong nemi. Takaasyak man manong nemi nga nangusat ti dalan. Ngem talagang ang karigatak ng indring pas. Nasaktan man ni Susan nga asawak. Ngem day din ti panangipaay na iti kinabirhen na. Masansan met tanakang kanahin nga rin. Nabai, adda pwede kiti aldaw nga aldawan mi. Nang ronid addan bukod mi nga balay manong. Nagagit ngagdalos, na imas ti luto ni Susan,
na nakadaldalos taglawlaw ti balay mi. Nakasilsiling ti datar ti balay mi manong ti kalapaw. Nakasilsiling di kiti banga kada kardero mi manong nagagatak mapanbangkag, mapanag tumulong kini tatang, nag-harvest kada kiti mula mi, ket mapantumat ilako ni nanang, mapantumat yung panakabagi ka kwarta, itit kuntok yung kuwan. Nasurusurak ni pateg ni Susan kaputi kinadungok ken kuwana. Kaya waray no kasta manon nemi nga madama no mabalin ket ala. Ay sa aming lararamidan at talaga nga mati. May sa dua, talo nga tawan agbalaw mo tatatan ka din. Ano yan nakuwem? Atensya. Di mo lang mapututan din di asawam. Huwag nga rin tatang. Sasapo ya. Apay nga nga tatrumbeng aramid tatang nanang. Kasano ya, di ba nag-aramid siyo? Agad-gadang kayo mitlayan nga tumayok. Na tatang. Agad-gadang kamlata. Nagagat kami ngayon. Kaya mapanggag pa-check up Wano saan kat nagpa-advise. Noon niya di kitirumbeng aramitan nyo. Tapos hindi kasi tagat magkaanak kayo. Adamat idin asawa ni Berto manunemi kat adapayad may isang anak na. Paring Berto! Ay pare, dead siya. Napiyapay kang ka pare. Taadan may isa putot mo. Naginaw mo nin bakit ko? Hana? Dua palit taon dyan inaunang madan na adi na. Anong sekretong pare Berto? Kita, iso mo laso. Kaslaman lang di istorya mga talagang amayat. Romansam, sakit to agkabalyo, pasalimat di bakit mo agad akin trabaho kasi diya matararamidem han, araramidem nyo. Oy, kasi diya matararamidem mo. Yung mapingarot nga tsak mas mapututan ni Susan. Baka man nun ito sekreto. Mat sekreto kung ako na pare. Yung talagang naikari nga dan anak ni Inyang. Kasta. Ano nga natin mabalin mo yung mabalakad kanyan? Kinagpadoktor kayo Tama nga mat madalupas uno ba ka na kayo? Ngayon di mat ngarod kaya at manong nemi ni Susan iti agpa-check up. Kinori mat siyak manong. Gabot at ipamatik kat awan ti diferensya mi. Hala, yung gagagat ko manong nemi, iti panakinaig ko, iti asawak, barbaring no adan tumitlang. Barbaring kumaha, barbaring tadantun, barbaring li, barbaring. Ngayon madiling matlat manong. Nakaduhan ni Berto. Awan pa'y kanyak ni Siping manong. Gapoy iti daytoy manong nemi kinunakanyak ni Berto. Baka kahit mo timinong ti arak. Diyak kayat ti arak. Basi lang ito pare. Basi mo na sa agad arak ti basi. Apa yung minunong kaya? Dahil tapay ti may sa sekreto na. Napaot ti roman sakit. No adda inom mo. Alam nga ron. Kuna po. Damo karamanan ti arak man. Ti magadakas manong nemi dandani Jack nakaawin. Kasta ko na ti unget kanyak ni Susan. Kano pa nga mong tigas ito ng uminong bartek ha? Nasagit ngamin tinagam ko Ano ko kasakasakit tinagam mo? Agpatan nga tawan ngagdandan nata, duat putot ni Berto, nip shipping, awang pa'y putot ko. Kit basol ko Lopez kansamat ngamin, Susan. Sika at baong. No may panagnek mo, nga da putot mo, siyak ti adda diferensya na. Nga madangar da pa, may panagnek mo nga putot mo. Partikid din. Di tam, salas ka maturog. Di ka maturog ti abay ko. Diyak kahit agat arak. Di ka kahit nangasawan manong naming sa anak na naka-score.
Madimot tin surong pare. Kunak ka ni pare Barto. Tapay. At damat nga dyan naka-score. Na-outside ko lang buwa. Napakaruang ba't kami pare. Tagal kalingan na kumaa. Mati. Okay. At may kadwakin kang runaan nga sukal na. Anong sukal na? Iyasam ti sa bali at armas mo pare. Adot kastuwi nga napasamak. Haan na mapututan ti asawa na. Idi inaramat na ti armas na ti sa bali nga babae. Sana inaramat ni bakit na. Apaw! Nagsaruno ti duwa nga anak. Ana? Huwag. Iyasam ti sa bali tabunan mo. Dahil at may sakang runaan nga sukal na. Kit pang niya sa nga rod. Kit bahala ka na. Bahala ka na. Diyak man nga rod mabaling ti kwa. Maminduang ang asawa. Siyempre, pagunyak kumamanin ni tatang. Saan to pagunyan na kiti panglakayan. Tapno, ay hamat nga rod mabalin. Isunukan iti damo mga panagaram. Sikat mangarim kang kuhan na. Sino ka rod ti mayat? Kaya nagpanunod ka ano siya mabalin. Awang ka dili kiti babae nga madlaw mo nga kursunada kang ka. Awang ka dili kiti babae nga maranranam ninta nga madrian numapang ka mangayo. Uno mapang ka jakarayan. Uno sa dinuman ti papanam. Awang ka diti maranranam. Adda. Hindi na minsan nga napanak ng rabong. Nadanon ko med itunyang. Di na no pa nagrarabong, no pa nag-uong. No pa ada mga mangayo isuna. Kaya't nakatanito niya. Depende, diskarte. Ito na minsan manon naming enak panangayo. Naranak nagpaiso ni Tuyang. Tuyang, ay, ala, manong densyo, si Kamot Gaya. Aping umay ka na nga mga kayot to, kamadrian mida ito. Ha? Ala? Dakkel ti multa, ti mangayo ti saan na nga kamadrian. Ala, manong densyo, hangka di Namuna talanginan sa multa, sa may isa, may babainak at bapanak mangayo ti saan kubag na pang kamadrian. Amom, talaga, may babain ka. Bali pa nagtakaw dato Agtaktakaw ka ti kayo, iti aking kayo. So nga, hinakayong ipakapitan ka to. Ay, saan manong din si pangasim? Nakit, isubli ko na si kalat at mangyawi din. Haana ang bangunin na. Ang mabalin. Ngayon, awang bagdanagam. Mabalinak ba ta kasarita? Sanak ba ta nari ka ta kasasarita? Nanitikit mo sa wala. Awang ka di pa'y tinubyom? Awang pa'y. Awang mo ti mangibagang asasawain tak. Ngayon kayat mo maramanan? Ti ko awang ka di pa'y nag-istorya kang kangamayat? Ti? Aday pakita kang ka. Ala, anong tunyo? Densyo ko na. Ay, densyo. Baka ano dito ang ipagpakitam? Plastar ko manong nimi, t-shirt ko. Ala, manong densyo. Alawan, nung di mo kaya takitain, okay lang. Ngayon no kaya't mo karawain, mabalimad. Ana? Ito yun. I-plastar ko yung bulsa. Deta. But dati man sa bulsa. Iso nga na isarek. Alam mo tita imam ala manong siya. O tita imam. Dato na kautam ita bulsa. Ano na ita? Nagpudot. Ala. Nagkamamon. Sakit sa mong ibatanan. Nagmayat kami tapudot na. Mayat nga pag ginuduan. Kayat mo? Nga?
Nawaramanan. Alam anong, mading kasano ko man ito, makapagplastar tagarod mo tayo. Nukas tamayat ka. Basta sa anak ng pulpulo nga, anak ng kapitan. No kayat mo. Tulungan ka pa, ganad yung balayo, nga mangbagkat na kinayo. Tadya to balayo. Ti, tapos na ako makakita ka na ta. Nadamat natin kita kang balay ko sa dyan. Itun ka ano nga ron. Maalakan tulaan hindi ko manong. Densyo, pag-aplagan ta, tadito ito umitlain. Ito na no, tumalim ni bigan. Ngim ka didi nga pa nagsinarak mo man panagdinanon mi kini tunyang manon nemi ka didi nga gundaway ket adda nakakita kada ka. Nga diyak mo manon nemi ngim pulong na kinisusan. Iso nga ti kabigatan na manon nemi mapanak manin mangayo. Nadanon ko dito yan manon nemi ni tunyang nga nakasaganan ni Suna. Idi aplag ko manon nemi tintugot ko nga iaplag ko tapno dito yung agidda ni Susan. Inyaplag ko kit idi agidda. Rugyak ko mamantin ti aguyos. Idi ta. Hoy! Ha? Alimal kayo? Kung nagtupay kami, gusto di magada. Agsinsinara kay gamit ka datakanton yan, dito ka madriyan. Eh, Susan! Saan ka ba sabla? Ay, nagsubli ka! Susan! Nagsubli ka! No kasan kiktot ko manong name dadapay kinito niyang gabutit alyawak isuna ket awam metten manong takas taon ti puggiit ng mga timartaran. Pao na metten. Naku nagtinakim ko man. Yan imbes nga gawidak tapno nak ko may lawlawag kini susang ti amin na pangkugidi. Sinalangad ni Berto. Aling Berto! Oh, pare! Talay sursurom. Abay, naduktalan na kami ni bakat ko. Hana? Kanabi kami nagpaduktal kayo. Po, inuto ko ma. Di ka madrian. Api ko mangamin ka madrian. Susa po, sa sakit papasulam. Kasano itan, naduktalan na kamati ni bakat ko. Kita gawid ka na, tayong ka aywan ni Suna. Di pa nagawid ko manong name saan kumatang nga nadanon ni Susan. Kinitak na kita arwatid na manong awam meted na nagawid kaya man sa jabalay na. Jesus, imbes ko mga maadaan kami manong name ti anak. Ngam dahil na meted ti puon ken kapuna nga nagsina kami. In report nak, kanagiti rakkel na, ket digiti rakkel na manong name pinakaamuan damat digiti panglakayan. Ket napasamak nga ron ti purok. Ti panakahiring, panakadengeg ti reklamo. Inayabanda pa pati tunyang mano. Tatang, ganat aramide. Kapaya kastoy matadagtong palan na. Iti ko agad, digiti panglakayan kanta kayo. Tinangas asawa kada kami kining Susan. Ngimita, anang art aramide nyo, dublian da kami nga asasawain. Ay, parok, no sa kumangalaglag. Saan nga panakiasawa o no, panag-asawa yo, di mapagsasalitaan o dikit panagsina yo. Sige, no, talagang agsina kami, oreta, sanak ba't may payan ti anak. Gaya nga ron tinapasamak tayo di pagsaludsudan da ni Susan, no anyat panggap na, agsina kami na po. Apo bang lakayan, agsina kami. Di akong kaya tikas kang kuwana. Ang basta dinak mapututan, sa liputan nakpay. Nagpeso ka din, liputan ti asawam, ha? Densyo. Apo, panglakayin. Hamat pa napasamak ng mapasamak ko. Tako na ngamin ni Pare Berto, tapno mapututak ni bakit ko, iyaramat ko, iyasak ti sa bali. Mamati ka mo, loko. Bagat akong panapasamak yun. Kitong kaspagarikat, tagsina kayo. Kaya ni Susan, kahit da kayo, kini tunyang hindi kasawa. Mayat ka. Sika tunyang, kayat mo ni Berto? Ay, open nga ni Berto.
panglakayan ni Densyo ko na yun Ay, wan, ni Densyo ko ba? No, kaya't naklaki din ni Densyo. Panglakayan, na hindi pa ilang kursunada kang kuwan. Ureng no saan nang ibagat kas diyan nga. Kuha kita, mayatak kuma talaga ini. Nagsinakam nga rod kini Susan manong nemi kat diya balay ngayon panagdermi nga balay mi. Idi, ta hindi pala ununa na manon nemi alis tulay nga agsina ken makiasawa manen digiti agsisina. Iso nga balbaliw nga nakiasawak manon nemi nitunyang ti may kaduhang inasawak. Kada wampay ti talo nga bulan manon nemi idi baganan nga saanen nga agregla. Ay, kaya't musawen nakaala ka sigudan. Kalpasan nga rinakrak ko data aanakam. Uwanin ata ni 2 bulan nga tsaka nagregla. Densyo. Kat no may 3 nga bulan na nagat talaga sigurado. Ay, hitap na sigurado to niyang biyag ko. Intag pa-check up. Nagpa-check up kami nga peso mo. Nagpa-check up iso nagat positive manong. Adan 2 bulan agpitpitik iti saklot nito niya. Nagdinamag manong nemi iti lugar mi kat kunada. Ay, ningarot Susan at adadaberensyan. Ngayon mi di balbaliw mat nga nakiasawa ni Susan manong. Naganak mat nga dagos. Tekunadan. Baka mat no awan ayat ngamin nga naibudi. Kadagiti arakop ken agek ti tunggal may sakada kami kini Susan idi. Manong nemi orela 5 tiputot ko kinito niya. Sana kapagbawi manong ito niyang mitlagayam, tinagbaling asawak, ta iso talaga tinikari. Ken kanigiti 5 nga anak mi. Iti agdama, inaunaak ng tisika. Nemi, gabuta sa 28 kon, kat 68 mon sa pailain. Damat din 24 nga apukok, kadagiti 5 nga anak ko, ken 7 nga manugang mi. 7 kanak ta 2 ti nabalo nga nagdoble nga nag-asawa. Iso nga 24 amin ti apu ko mi kinito niya. At dapat kit apu ko mi tituod. At siyam nga apu ko mi tituod. Napigsa kami pailaeng kinito niya. Tay diun unana napaot palagbiag idi gabuta napintas pailaeng ti presko nga angin kay nawampay digiti makunko na nga makapatay nga environment ako na. Ala, sabi ko mga rod, magtutuloy pa iti bigsami iti asawak. Ket nun Liberto ken di asawa na nabayagdan nga natay. Uray ni Susan ket natayen manong. Ti asawa na si bibiyag pailaen. Dahito nga rod, ti pagkasarita, ket thank you, ti anos mo, nang ibasa ket sabi ko Tadamat, oray, sang kabasit lang nga adal, sursuro, ken pagsarmingan ti biyag, nga inak na bati. Ito ay nga rod, agyaman nga pagayam mo, Densyo. Thank you, Densyo. Manong Densyo, thank you. Yan.